I think that's good, no? Na concentration ang competency, no, training para sa mga bata. Okay. Pero ako ang tanaw po na ko ni June, dapat Evaluate. evaluate po sa K-12. O yun. Usa ta mo mulukso na po sa bagong tema. Oo. Mag-overall evaluation usa ta sa K-12 program. Tanaw nato kung kuan ba na nag-succeed ba ng K-12 nato. Tanaw nato ang strong and weak points sa K-12. Tanaw nato unsa pay mga you have to compare the K-12 to the old program, ha? Hindi man ani mo ma-compare sa future program. Oo. You can only compare the K-12 to the old program. Ayun. Kung effective ba siya. Okay. Oo. So, Yeah. Now, okay. the intention sa ako nasabtan sa K-12 was that murag mag-global ta pero ang problema sa ordinaryong ginikanan murag additional duha ka tuig mga gasto bitaw ma'am. What do you think? Correct ka, Jun. Well, maybe noble man ang intention sa K-12. Yes. Pero, bisan unsa ka noble, June, kung wala, wala tong the tools, no, the tools necessary to succeed in the K-12 program, it's not in place. For example, usang klaseng Trabaho. training, kana OJT nila, kana on-the-job training nila, Oo. na ginahatag. I mean, kuan ba, walay focus o mura pinasagdan ka mga estudyante, hala mag-skills na mo kay naalagay na din sa training banda. But ako sa nakita na ako, ang mga bata na field nila para sa OJT nila, pinasagdan na lang pa ito sa mga laing sa opisina sa konsihal, no, sa mga laing-laing opisina. Remember, there are thousands trabaho ba of mga seniors na mag-stream sa BOCTEC, no? And other skills na dili matiman o maayo dito sa ilang training. Tinood. And then, siyempre, gasto po na dyan sa atong mga ginikanan. Remember, this is public schools. Daghan sa atong mga estudyante sa public schools. Is niya ang madlang people na to, di ba? Okay. The greater bulk of our students belong to poor families. Okay. Ma'am, my clock says one last minute na lang kita. Basig na kay mensahe, ma'am. It's Labor Day today. Oh, Labor Day today, yes. Well, inautunta katong mga ginahantong sa atong mga laborers for all these years nga taasan untang ilang mga sweldo, diba? Yes, I agree. Mga maayong work conditions, matuman na gid unta. So, mabuhay ang ating mga laborers yun because they are the backbone of our country. All right, I agree.